What's up mga kamatfeel? Atong lesson karon kay about sa multiplication and division of rational expression. Kani akong gipakita inyo karon mo yung formula sa multiplication. Taud-taud ako gipakita kung unsay formula pud sa division. So, kung nakabantay mo, gi-multiply ni siya, then straightforward ra gani siya pag multiply. So, sa pagkakaron, ay ito sa first example. So, rational expression, mo ning first example nato. Kung nakabantay mo sa numerator nato na naa sa first term na rational algebraic expression, kaning naa sa left side, naman tayo multiplication po na symbol sa tungaan kaning dot. So sa atong first na numerator, kung nakabantay mo, natay square diha. Kani sila, product ni siya sa sum and difference of two binomials. So ang naitabuan ni actually kay we have to go back to the original niya na factors. Kaya kung nakabantay mo ang x square o 100, perfect square na sila din. Ang ilahang matawag na operation kay subtraction. So nang kani siya, ma-solve nato pinaagi sa pag-factor, mubalik ta siyang original na mga factors. So mubalik ta, tanaw nato din ato sang i-demonstrate kung unsa ni atong first term sa numerator which is x squared. So kung nakabantay mo, nalagi siya formula actually na followhon. Mo yung formula niya a square. So ato ni siyang a plus b times a minus b will be equal to or should equal to a square minus b square. Mo ni siyang formula sa iyang before siya nahimog product. So ang product na to a square minus b square. So mo ni ato ang nakit-an sa first na numerator. So tong buhaton na karon kay atong square root ang a square para mobalik ta sa ato ang original na term dia. So atong square ito ng x square, we have the answer which is x. So mo na tong a na karon, mo nang a. So nanatay a dinhi dapita. Ang atong buhaton ng karon sunod after aning A ay napunta sa B. Ang B nato kung nakabantay mo, tupad ra ni sila. So ato ning squareton ang B which is 100. So the square root of 100 will be 10. Kay 10 times 10, 100 man na. So atong ipakita, so square root of 100 is equals to 10. So nanatay answer sa ato ang first na numerator which is x minus 10 times x plus 10. So naragid tayo gitawag na special product. Kung namoy time, please review kung unsa na siya akong gipasabot. So ang ubos niya x minus 10. Next thing atong buhaton nato ani kay ato ra gini siya in simplify. Simplify yun nato ang mga parehas niya na gitawag na term or expression. Ang same expression pwede siya makancel out para sa atong gibuhat. Makancel out ang same na expression sa numerator o sa denominator. What we have left is x plus 10 all over 4 times mag-multiply ta, so mabalik ta sa ato ang second na rational expression. Kung nakabantay mo, natay makancel out din simplify daan x minus 10, makancel out pa ni siya o katupong nasa ubos na x minus 10. So kani sila ato ni cancel out. Ang mahabilin kay kung nakabantay mo mahimo na sila guan, 4 na lang nahabilin all over. So atong tanaw darong dinhi 4. So ato nakita ang ganyan na kay 4 to siya with the numerator na 4 atong denominator na x plus 10. So ang tanawag tarong para dito masayop. So kana siya 4 all over x plus 10. So after ani, mobalik ta sa formula sa pagmultiply sa rational algebraic expression. Take note na pares ra ni sila sa fraction. The only difference is the expression itself na ta expression na gigamit. So a times c all over b times d mo na ang ilang product. So pareha sa ato ang nahitabo karon, ato ning multiply straightforward. Pero before that, ato sa ni silang pangitaan og way to simplify.
So x plus 10 o times 4 kay ato ra man sila isikot ng multiply man tani din 4 times x plus 10 mo na ilang denominator karon ato ni silang i-simplify pangitatog paagi so ato i-cancel out ang parehas so x plus 10 parehas ra na sila 4 og 4 sa ubos 4 divided by 4 natin 1 og x plus 10 over x plus 10 ay 1 so atong final answer karon kay 1 so sa katong atong answer mo na siya. So, 1 atong answer. Mo na ni siya. So, that's for example number 1. Ang ato walang key point anhi, square root ra gyud. Atong square ang perfect squares. In that way, makuha na to ang iyang individual na A o B. Thank you sa kwan. So, second example na ta. So, ayata sa second example. Sa atong second example, tanawon ninyo ang exponent 4 og 2. So atong buhaton na same man sila og base, puro sila x. Unya natay 3 o 9. Ato ni siya ma-factor out actually then ang buhaton nato ani kay ato ani sila i-break down into factors. Then katong x adto i-multiply nato x times x times x. Kaupato nato siyang multiply kay 4 man na yung exponent. Sa numerator na siya, sa denominator pod nato lahi pod naman tay squared na denominator. So 3 times x upat ka x all over katong 9 nito mahimo na siya 3 times 3 na naman ang kanang 9 ang factors na kay times 3 man then upat sa taas sa ubos kay duha. Ang mahitabo na karon natay square di mo na rason na dagkwanta. So ang mahitabo na karon ma-cancel out na nato ang mga same na variables o same pod na constant or numbers kay 1 naman na ilang kuan division i-divide na to ba ang ilang quotient 1 so mahabilin ato ang makit-an na duha na lang sa denominator duha na lang ka variables na x so atong buhaton x squared all over ato pa ni siyang i-divide duha na to nakita diha i-divide na tog 3 nanong 3 man namamatay 3 na habilin then i-multiply sa to ang kaduha na rational expression na x plus 3 all over x squared plus x plus 6x plus 9. So kani siya ato lang kapihon lang sa then na lang po ko i-emphasize unya ani. Ang kaning nasa ubos same sa first na example. Gitawag ni siya og perfect square trinomial. Anong perfect square trinomial man? Ang iyahang first term o last term, puros ni sila perfect square. Unya, kani siya ang pag-answer ani actually faluhon ng formula. Aside from that, ang importante po dani ang middle term. So magsugod ta, x plus 3 ang iyahang numerator. Ang iyahang denominator mauna siya ang x squared plus 6x plus 9 which is a perfect square trinomial. Trinomial kay tulo man na ka terms. Tulo ka terms. Then, atong buhaton na okay na ning x plus 3, stay put na ni siya, ka-simplified na ni. So, sa pagkakaroon, mag-focus ta sa kani atong denominator. Second, the denominator sa ato ang gitawag na operation sa multiplication na kwan na rational expression. So, may tabo na ani karon, ana ipakita po na formula, perfect square trinomial man ni siya. Akong i-emphasize ang PST, perfect square trinomial. Mao ni ang formula sa perfect square trinomial. So, naatay A or mag-square root ta, dili. Magkwanta, formula ta atong buhaton ani. So, A squared, natay A squared dinhi. So, kaning A plus B squared, mo tong target, mo tong kuhaon. Gikan ni siya sa A squared plus 2B plus B squared. Mo ni ang perfect square trinomial na part which is parehas sila o matawag na variable or formula. Atong target na lang makita tag A plus B is squared sila. Mo atong target na makuha. Kung nakabantay mo na atay 2 dinhi na exponent, so may tabo ang kaning duha na A squared o B squared
nag-square ni sila, ato ning gamitag square root. Square root lagi ato ang matawag na one of our tool anhi. Atong square rootan ng ato ang a squared, which is sa pikas na kwan na sa denominator na makita nato kani sila ato silang square rootan ng a plus b squared para makuha nato ang a plus b lagid na nabilin. Then natay a para lain na pod na kan idea a square ug b square para makuha natong a ug b ato na silang pang square rootan. So extracting the root ang concept. So ato na extract, so x squared atong square root ang x squared na nantay x. Then ang mo na natong a. Then atong b atong square rootan ang 9. Ang 9 atong square rootan ani. So b squared siya actually, then ato na silang pang square rootan ang b squared pod. So mahitabo ani ato sang mas more kwan siya. So square rootan ng a ang mabilin kay x na lang. Unya square rootan nato ang 9. Square root ng b squared ang mabilin kay 3 na lang. So sa kanina case, makaing tag perfect square trinomial siya kay ang middle term which is 6. Ang middle term coefficient dapat times 2 siya. Ato siyang times 2 base atong ang third term which is 3. So 3 times 2 6, which means maka-verify ta na perfect square trinomial siya kay na may tupod sa ato ang matawag na formula. So in this way, we can rewrite this ato ning mabalik og suwat ang whole na rational expression na multiplication x squared all over 3 multiplied by x plus 3 all over x plus 3 times x plus 3. Sa pagkakaroon, hapit na tamahuman, ato na ni i-cancel out ang nahabilin. Masimplify pa na to ang second term, ato na i-simplify. So, in this case, pwede na tamo gamit sa atong formula sa multiplication, which is ato sang i-simplify. So, 3, ato ra ning i-combine tanan in a straightforward manner. So, kay based sa formula, mo to siya 8. So, mato siya na kuan a over b times c over d, straightforward ra. Then atong domain ani, by the way, atong domain kay x should not be equal negative 3. It should not be equal to negative 3 because ma-zero siya. Ma-zero ang ato ang kuan. Ato ang denominator kay negative 3 plus 3 0. 0 times 3 0. So mo na siya ang a square. Reminders lang, mo ni siya ang perfect square trinomial. Mo na itong gigamit karon, gi-times 2 na pud nato ang kuan. Mora gid na siya kay in the pinakadaghang example mangod sa multiplication, ang main target kay i-factor out nato. Atong i-factor out ang mga given na product. So perfect square trinomial, pinakasikat ni siya, usa sa pinakasikat na pag-factor. Ang buhaton ra gininyo inyo ra ginang i-square root ang mga first term niya o ang second term para maka-arrive mo sa a plus b times a plus b, or pwede ra pod a plus b squared. So mao ni siya ang one of the concept na nasa ato ang example.